Nagbukas na ang tindahan ni Aling Maria. Because you know I go to palengke, palengke. Each morning I go to palengke. Hi! It's me, Aling Maria, and welcome to my channel. At kung bago ka lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na. At pakiclick na rin ang bell icon para palagi kang updated sa aking vlog. And today, gagawa tayo ng Infinity JumpSuit. Ito ang tinatawag nating Infinity dress, pero dahil marami na ang merong Infinity dress, ginawa ko na siyang jumpsuit. So, sa ngayon, marami ang gumagamit ng Infinity dress na ito. At ito ay madalas ginagamit sa kasalan, lalong-lalo na sa mga bridesmaids. Ito ay madalas na ginagamit dahil sobrang komportable siya at napakadaming style ang pwedeng gawin dito sa Infinity dress na to. Pero sa ngayon, para maiba naman, jumpsuit naman ang ginawa ko para naman sa lahat ng mga mahilig sa mga jumpsuit at sa ating pants. Ayan, mahilig sa mga pants at para hindi naman palaging dress ang nakikita nila. So, panoorin natin ang paggawa ng Infinity JumpSuit. Sa paggawa ng jumpsuit, importanteng kunin ang sukat ng figure, waistline, hips, crotch at tights, pati na ang knee or tuhod, lalong-lalo na ang full length. Sa paggawa ng padron ng jumpsuit, may gawa na akong padron na short at dudugtungan ko na lang siya ng full length ng pants. At ilalagay ko sa baba ng description ang tutorial ng pants. Tinrace ko ang crotch at side seam, markingan ng center, at mula sa center, doon magsukat ng tights at sikip ng ladlaran. Same lang ng procedure sa backside. Ilatag ang padron sa tela, gupitin at mag-iwan lang ng allowance na half inches maliban sa hem bottom na may sukat na 1 inches. At gamit tayo ng tracing paper at tracing wheel para sa pagmamarking.
Ngayon naman ay gagawa tayo ng strap. Magsukat ng 9 inches with sewing allowance at gugupit tayo ng 4 pieces. At kailangan ay mahabang mahaba ang ating strap. Sa paggawa ng tube ay sukatin ng fit na fit ang bust. Okay lang na masikip dahil stretch ang tela. At gupitin, mag-iwan lang ng half inches para sa sewing allowance at markingan ang part ng bust para hindi tayo malito. Unahin nating tahiin ang jumpsuit. Tahiin natin ang crotch, back and front. At i-join ang front and back. Sa right side ay magsukat lang ng 6 inches para sa opening ng zipper. At i-overlock na natin ang side seam at crotch. After ma-overlock ay tahiin natin ang inseam or punja. At i-overlock na natin. Ngayon naman ay tatahiin naman natin ang tube. I-side close ang left side at sa right side naman ay mag-close lang sa taas ng 3 inches para sa zipper opening. At i-overlock ulit natin. After ma-overlock ay ikabit ang 1 inches garter na may saktong sukat sa tube at i-lock. Ikabit na natin
I-overlock na natin. After ma-overlock, ay i-lock both side ang garter. At pagdugtungin ang dalawang strap. At i-overlock ang strap. Ngayon naman ay ikabit ang strap. Sa center ay mag-overlap ng 1 inches. At ikabit ang tube at i-overlock ang dugtungan. Ikabit ang zipper. At i-hem bottom ng may sukat na 1 inches. At plansyahin na natin. At ito na ang ating finished product. Lahat ng ginamit ko ay nakalagay sa baba ng description. Questions and suggestions, just comment down below. Paki-like and share mo na rin ang tutorial na to. Mag-subscribe at pakihit na rin ang bell icon para palagi kang nanonotify tuwing nag-upload ako ng aking bagong video. And it's me, Aling Maria. Thank you for watching!